Damn! Sinakaw ang isang kwarto ko. Diyan mo pati yung helicopter, may gas-gas. Hindi mo part ka nung game. So, we recently built a 400,000 peso rig, and ito yon. And yung pinaka-noteworthy sa kanya, well, one of the most noteworthy na spec niya is yung RTX 3090. It's a beast of a card. High FPS at 4K. Yun ang pinaka-powerful na GPU sa market today. So, with the prices of GPUs not getting any better soon, dapat ka nga bang bumili ng top of the line or like yung pinaka-high spec, pinaka-high-end na GPU for gaming? And if not, para kanino ba talaga itong 3090 na ito? We're here at Hardware Sugar, and today we're going to try to answer the question, for gaming, kailangan mo nga ba ng mamahaling GPU? So, here we go. Bibili ka ng PC, most likely kailangan ng Windows. Pero saan ka kukuha ng legit Windows? Daming options, daming prices. Saan ito? Buti na lang, may CDKeyOffers.com. Madali lang ang order. Search for the software you need, add to cart, daan ka sa payment options nila. Wala pang 5 minutes, finished! May legit working CDK ka na para sa Windows mo. Gamitin lang aming code para makakuha pa ng discounts. Kaya kung naghahanap ka ng legit, mura at original software, check out CDKeyOffers.com. So to answer the question, most likely hindi. Yung recent na Steam survey, if you look at it, yung pinaka-popular na resolution is still 1080p and less than 3% lang yung mga naka 1440p or 4K. If you also look at the data, yung pinaka-popular na GPU is 1060, a mid-tier GPU from 6 years ago, along with some 2000 series ones. Less than 3% lang din yung mga naka RTX 3000 series. Dito sa Hardware Sugar, dalawa lang kami na naka RTX 3000. And nag-iisang tao lang, si Sir Anton lang, yung naka 4K. So, when it comes to gaming, 1080p pa rin talaga yung pinaka-standard. So, we mentioned that survey data kasi yun yung point ng mga high-end na GPUs. Sa recent review namin ng 3080 Ti, I made a disclaimer na if you're still rocking a 1080p monitor, hindi mo dapat bilhin yung 3080 Ti. You should make sure na 1440p or 4K yung monitor mo. Kasi, yun yung reason nila kung bakit sila ganun kamahal and bakit sila ganun ka-powerful. Design sila for high-resolution gaming, high-resolution content consumption, and so on. If you're going to buy a 3090 or a 3080 Ti or a 3080 na 1080p lang yung monitor mo, you're going to waste power, you're going to waste heat, and most of all, you're going to waste money. Kasi hindi mo ma-appreciate yung performance benefits over, let's say, a cheaper GPU like yung 3060. Kasi a 1080p monitor won't show you yung amount ng power na kaya ng GPU na yun. So yun, dun sa PM, yung sa forum namin, or dun sa live stream, or kapag may, in general, may nagtatanong sa amin dito sa Hardware Sugar kung ano yung dapat na GPU na bilhin nila, ang tinatanong namin back to them is, ano yung monitor mo? Kasi yun nga, we won't recommend something super high-end kung mababa lang yung monitor resolution mo. Ayun na, clear tayo dun. Okay, so what if budget was not a concern? What if meron kang 1080p na rig and gusto mo mag-upgrade and okay lang kasi pwede mo, kaya mo naman bilhin yung monitor and kaya mo bilhin yung GPU and the rest of the system. What if hindi nga concern yung budget? Ang tanong would be, is 4K gaming such an improvement over 1080p na you can consider it? To answer that question, kailangan gagawa tayo ng experiment ulit. Okay, so to conduct the experiment, hahakutin natin ulit yung mga magigiting nating testers. Kunin natin si Ren, yung ating editor, and of course, si Jay, yung ating tech guy. And I'm going to make them play a game or two games na they're super familiar with. They both spent hundreds of hours playing these two games. Pero this time, they're going to play it for the very first time sa 4K. Okay, tapos, i-interviewin natin sila, tatanungin natin kung may napapansin ba silang bago or may sobrang difference ba dun sa gaming experience. So, here we go. Ang ganda ng color na dito. Mas detailed yung kay Odogaro. Tinan mo ah, lalakad konti. May naiiwan siyang ano, may naiiwan siyang dust. Hindi yan nakikita sa 1080 eh. Ayun o. Tira mo yung paa. Ayun o. Grabe, sobrang detailed. Hindi nahihirapan yung movement ng character. Parang hindi nahihirapan yung mata ko na habulin kung saan siya pupunta. Nakita mo yung pimples ng bato, yung dimples and textures. Ay, buyo, tingnan mo. Nandito ba to dati? Ayun o, yung parang alikabok. Anong feeling ng drum up dito in 4K? Whee! Grabe, yung scales niya, mas defined dito. Mm. Ang rich ng color eh. Lighting din niya, ang ganda. Honestly, mas focus yung mata ko dito kaysa dun sa current na gamit ko na monitor. Mm. Damn! Yung scales ng gyros, oh. Tama yung details, oh. Yung spots nila. Ngayon ko lang nalaman na may spots yung gyros. Teka, anong gyros? Ah, Shamos nga pala ito ng gyros. Hey, Chichi! What's up? Ayun na. Pa-flash. Flash in 4K. Ah! Ah, may eyes! Grabe yung details. Grabe. Nakita mo yung lubak na yan. Hindi yan nakikita sa setup ko. Brown lang yan na may bato. Yung textures, sino may textures? Grabe, kitang-kita pati yung ano ng down, yung damo. Honestly, kung malaki-laki lang yung monitor, feeling mo part ka nung game. Diyan mo pati yung helicopter, may gas-gas. Kitang-kita. Yung tarmacs ng kalsada, yung mga bitak-bitak ng building. Hindi to kita sa... Kasi ako naglalaro sa ring ko. I mean, oo, kita siya, pero hindi siya ganito ka-detailed. Kita mo yan. Oh, yung depth. Yung depth nung bitak. Mm. Mas defined yung details niya. Kung sa current PC ko pa to, para lang siyang blur. Pero dito, nakikita mo kahit yung road niya, yung mga sign. Oo, yung nasa loob na salamin, hindi mo makikita yun. Hindi mo makikita yun. Hindi mo makikita yun doon sa loob sa setup ko. Pero pag grabe, tagos. Kitang-kita. Pati the game pa lang to, feeling ko kapag nagkaroon ako ng ganito, feeling ko hindi na ako aalis ng kwarto ko. So yung overall experience ko sa kanya, hindi ko in-expect na magugustuhan ko siya. Akala ko, sinasabi lang nila na sobrang ganda ng 4K. Like, makikita ko ba yung difference kung 1080p compared sa 4K? Now na-experience ko na siya. Sobrang ganda. Like, feeling ko talaga part ako ng game nung ginagamit ko siya. Ganun siya kaganda. Overall experience, grabe, sobrang ganda. Wala, hindi mo na yun mapagkakaila. Sobrang sarap sa mata na makapaglaro. First time mo ma-experience na ganito yung, ganito yung feeling ng 4K. Yung difference nun sa current kong rig, sobrang laki, syempre. 1080. Yun pa lang eh, yung details pa lang eh. Like, yung sa Ghost Recon, yung sa salamin, tas kung walang sign yon, kung walang sign, tas titignan mo lang siya pass through the glass. Hindi mo makikita. Yung sa 4K kitang-kita talaga. Maaano ba ako na bumili nito? Maantig ba ako? I guess sa current job ko as an editor and graphic designer nila sir. Oo. As a newbie gamer, oo. Lalong-lalo na. Kung regardless of the price, kung kayang-kaya akong bumili ng 4K, talagang, why not? Diba? Kung able ka naman. Yun, sobrang ganda ng experience, sobrang worth it. Sobrang laki ng difference dun sa current mong gamit. Siyempre, oh, go na agad. Wala nang, no questions asked. 4K agad. Okay, so the results are in and resounding na positive reactions yung nung naglaro sila ng 4K. Kahit ako, personally, I really believe in 4K gaming, provided na kaya ng system mo, of course. Pero yun nga, we're still going to stick with our answer na yes, while 4K gaming is addictive and it's very good and it's still going to be subjective. Also, depende pa rin siya sa implementation ng game. Hindi lahat ng games magbe-benefit sa 4K tulad ng Dota 2, ng Valorant, or majority ng esports titles. So yun, while we are really positive about 4K, baka sabihin nyo na sinasabi nyo lang naman na okay yung 4K kasi nagbebenta kayo ng parts eh. Medyo matagal ng panahon na wala kaming 4K monitor na binibenta and parang nag-iisa na lang yata yung 3080 namin. Yes, we sell PC parts, pero we're still going to be honest with you and we're going to stick with our recommendation na most likely hindi mo kailangan ng mamahalin na GPU or at least yung mga top of the line. 1080p gaming is still very enjoyable and there's nothing wrong with it. Pero yun nga, kung yung budget naman is not a concern, yes, we do recommend 4K gaming. So yun, for the rest of us, okay na yung 2060, honestly. Okay na yung at the most 3060 Ti kung 1080p lang. It's going to run all your games at high frame rates and wala kang magiging problema doon. You're going to enjoy yourself and wag ka nang ma-FOMO dito sa 4K, although it's really it's such a great experience. Pero okay lang. 1080p is still king. Yun. Okay, so we hope na you found this helpful. If you like it, leave a like and subscribe if you haven't already. Also, visit yung aming website, hwsugar.ph for your PC needs. And go to yung aming physical store sa Chino Roses. Also, check yung aming forum for your PC tech questions at pm.hwsugar.ph. And also, get yourself yung aming t-shirt na limited edition at hwsugar.ph/t-shirts. Thank you and see you next video. And thank you to our top fans na afford na namin itong upuan na to. Hindi, joke lang. Thank you to Leah Magnaye, Ian Meru, Richard Ongkinko, ITX Addict, John Ruben Ocha, Christian Espinosa, and Rafael James. Thank you for supporting the channel.